wala na itong atrasan. Operation, lasingin si Baak, tapos babakbakan mo na. Halinin na at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Baak at Andres. Ayos, makainom mo tao, Juwalin. Naman nga taka ako na ang nga tao. Pinakpay tulungan nga Cebu. Hoy! Lang Andres! Papa naman na ya! Di nakpay tulungan dito eh! Tsaka pa dadalam nga bag! Papa naman! Hoy Andres! Katkatong-tong ka! Masali ka man dito eh! Dahil ito yung mga kati makapanervyusin, ay ah. Ana! Umasidag ka dito no! Siyak to umasidag kinyam! Ato yung arudo ni Bakaw, tumasiduga ko. Ano ta? Daratabag mo, laki Andres? Ate Bakay, kwa. Ano nga kwa? Kwatet? Di naman nga lulukuan laki Andres? Kabisado ka na? Kwa Bakay, ragadi saka martilyaw. Ada kami sideline mini pakta Bakay. Sideline? Ni Baak? Apay, kasya ta ragadit tabag? Kasya Bakay, ingkilok lang. Flexible mo tati ragadik eh. Ay, amok style mo Andres. Amin naman, kinagtabag mo. O, ata Bakay, nakita mo. Madi nga tabag di kahit ko nga makita. Ata ni, ata darat na unag na. Lukatan na. Ay, matigbalin no katang Bakay. Perdi nga minti sipor na. Nulukat ang mato, madin to may sublin ah. Ah, kasjay ah. Apay kastoy, tunog na ati martilyo kung nagkakadain. Kalkalawangan nga minan Bakay, sukas na tunog na. Apay kasjay, kas natulog mo, bote atoy. Akwa, ajay, buti ti soft drinks ata Bakay, nangala gamin ti may sa buti nga soft drinks jirep. So ata, dala pang merienda. Ah, kasjay ah. Ang singarot ni Alamon. Bagmanta dati sideline nyo. Ay, wang Bakay, tata kami lang nag-sideline ni Baak nga garak. Ano ko na? Ay, tikunak Bakay, tata kami nag-sideline ni Baak. Ang agrak-rak ti balay. Sige, di takang bakat ah. Nanasapa may nga agarak, ay, agrak-rak ti balay ni Baak. Kaya Bakay, labyaw. Love you to. Sige nga Bakay, di takan ah. Muntikan na nga ni George. Ayos. Siya manin. Ang tagal naman ni Andres. Sabi niyo, maaga siya. Anong oras na? Tanghali na, wala pa rin siya.
Andres Disaya! Gusto na nagpukaw kanya ka. Kanina pa ako dito. Hay, sa wakas, dumating din si Andres Disayad. Ni, at mo gani gunyang karampangay. Bakit ngayon ka lang, Andres Disayad? Kanina ka pa dito? Oo, kanina pa. Bakit ang tagal mo? Siyempre, pinagalitan ko muna yung misis ko. Ang sabi ko, huwag nga akong hintayin kumain kasi may pupuntahan pa ako. Eh, anong sabi ng asawa mo? Ay, wala natameme siya. Alam mo, sabi niya, nanginginig pa eh. Hindi pa niya alam yung sasabi niya. Ang sigaw lakay, nagkalavad ka Yun ang sabi niya. Oh, astig ka ngayon na, Andres. Opo, siyempre. Ano? Tuloy na ba yung balak natin? Oo naman, Andres. Ready na ako. Ikaw ba? Of course. Wala na itong atrasan. Operation, lasing si Baak, tapos babakbakan mo na. May alak ka na ba dyan, Andres? Kung wala pa, bibigyan kita ng pambili mo. Don't worry, Gunyang. Boss ka to. Laging handa. Ayos ka talaga, Andres. Bilib na talaga ako sa'yo. Pero huwag kang mag-alala. Pag naging successful tong operation natin, bibigyan kita ng pabuya. Hindi ko kailangan ng pabuya. Basta para sa akin, makapag-asawa lang si Baak, okay na sa akin yun. Ayos ka talaga, Andres. Andres is the best ka talaga. O ano? Anong first move natin ngayon? Simple lang. Ako munang pupunta sa bahay nila Baak. Tapos, aayain ko siyang uminom kami. Eh, paano kung ayaw niyang uminom? Gunyang, sa tagkal na namin magkasama ni Baak, alam na din namin yung amoy ng utot namin. Saka iinom yun, kabisado ko yun. Sa bagay. Eh, paano ako? Saan ako lulugar? Saan ka lulugar? E di sa puso niya. Ayan ka na naman. Eh, anong gagawin ko pag nag-inuman na kayo? Dito ka lang. Sasabihan na lang kita kapag nalasing na siya. Pwede. Pwede, Andres. O sige, diyan ka na. Alis na ako para maaga siyang malasing. O, sige, Andres. Basta, sabihan mo ako pag go na yung plano natin, ha?